So, yo! What's up, guys? Welcome back po sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ang channel na ito ay nagtuturo ng online tutorials, review investment platforms, at kung gusto mong kumita gamit ang earning site. Kung interesado ka sa ganitong content, huwag mong kalimutan magpindot ng subscribe button at hit the notification bell para man-notify ka sa susunod nating videos. Disclaimer, this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational for So you what's up guys? So welcome back po sa panibago nating video. And for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-resolve ang ganitong uh, problema or issue ni PayPal account. So pwede po siya sa business account at saka personal account. So pag may nakita kayo na ganitong examine or pag re-resolve na explain your account activity change. So dito may nakalagay na number of claims or disputes. So mayroon na pong exam kapag meron tayong dispute o yung mga binabawi na pera or bayad sa mga buyer. So ito po the number of cases including claims and disputes you've received has increased recently. So dito guys, sa account na ito, personal account, meron po itong dalawang cases o dispute. Dalawa lang po guys. So uh, nilagay niya is your receive has increased. Increase daw, idalawa lang naman. So wala tayong magagawa kundi sagutan natin yung uh, exam ni PayPal. So sasagutan natin yan lahat guys. So check muna natin dito guys. Ayun. So sa ating dashboard, sa ating uh, home, merong nakalagay na July 2020-2024, kailangan sagutan na po natin yung uh, pinapa-resolve ni PayPal. Kasi once na hindi nyo po ma-resolve yan, automatic na mag-permanent uh, limit po yung account natin. So yun po guys. So ngayon ituturo ko sa inyo guys kung ano nga bang dapat na isasagot natin dito sa tatlong exam na ito. So, what is the reason for this increase in cases? How do you plan to resolve these cases? So, sa baba tayo mag-uuna, guys. So, how do you plan to prevent future cases? So, dito isasagot natin, guys, uh, by satisfying the uh, needs. Uh, by satisfying the needs of the buyer and uh, providing... Uh ano uh goods uh, providing a good uh, services. So yun po yung isasagot natin sa baba guys. So how do you plan to prevent future cases? Ayun. So again by satisfying the needs of the buyer and providing a good services. So pangalawa, how do you plan to resolve these cases? So dito naman ang isasagot natin guys is by refunding, so talagang i naman natin yung mga customers natin or yung mga buyer natin uh, para bumalik yung pera nila. So ito yung sasagot natin. Tamang sagot po to guys. By refunding to the customers and communicating, uh, communicating. Ayan lang. Kahit dun lang guys. Ayan. So how do you plan to resolve the case, these cases by refunding to the customers and communicating? At uh, dito naman sa unang question, what is the reason for this increase in cases? So, isasagot naman natin dito guys, the reason for this increase in cases due to technical problem. Ayan, so wala na tayong ibang isasagot dyan guys. Huwag na kayong magbanggit na kahit anong ano pa. So, ilagay nyo lang dyan, uh, due to technical problem. So, yun lang po guys. Kasi hindi naman natin alam yung problema natin dyan. So, technical problem yan, automatic. So, sa baba, may nakalagay na submit. So, pindutin yung submit. Huwag na kayong maglagay ng add file. Ayan. So, go to account limitations. So, maghihintay lang tayo. Ayan. So, bigla tayong nilag out. So, shout out pala sa may-ari ng account nito, guys. no Kasi pinagkatiwala niya yung PayPal account niya at pina-resolve niya sa atin. So, yan po. Um, ilagay natin yung OTP. Ayun, so you're all set. Tingnan natin kung pasado nga ba. So kailangan pag after resolve, ayun, boom. Pasado, guys. So automatic pag nagsagot na tayo, automatic 'yan, nagre-refresh. Pasado na 'yan. Ayun, guys, nakikita nyo na nawala na pong yung dilaw, wala na pong red. Ah, uh, talagang pasado na po yung uh, sinagutan natin kanina. So ganun lang kadali, guys, kung paano natin isagutan yung ganong resolve. So, kung may katanungan kayo, pwede kayong mag-comment or pwede kayong mag-PM sa ating guys. So, kung meron kayong hindi naintindihan, uh, i pm nyo lang ako guys at tutulungan ko kayo hanggat kaya ko. So, yun lang po guys. So, follow for more tips.